Magandang hapon po, ma'am. Paano po nakilala, ma'am, itong si Crisanto Ballesta? Sa pinsan niya po. Okay. Tapos nagkakilala na po kami nung November naging kami po. November, December, January. May nangyari po sa amin. Tapos gusto niya magka-baby. Sabi ko, huwag mo kung anong kasi ano nga, di pa ako handa. Kasi nga yung pamilya ko, ako yung breadwinner. Tapos sabi naman niya, yung nabuntis na ako, gusto nila ipalaglag. Oo. Oh. Tapos kasabot pa yung ate niya. Kala ko yung, ang bait-bait ng ate niya sa akin. Yun pala yung gusto nilang ilaglag yung bata. Naku po. Okay. Hindi alam po na magulang kung nangyayari sa akin. Ano pong trabaho niyo, ma'am? Cashier po. Sige po, huwag kayong maglala. Tutulong po ako sa inyo. Lahat po ng klaseng tulong, tulad sinabi ko, ibibigay po namin. So, nagkarelasyon po kayo nitong si Ballesta, and then nung mabuntis kayo, bigla nagtago? Opo, sulit na po. Bilat po, binalak ako. Binalak kayo? Opo, gumawa na akong panibagong out para ano, i-chat po siya. Tapos pinuhus ko po sila para po lumabas. Sabi ng pinsan niya, kahit anong hanap mo, kung pilit na ito magtatago, walang magagawa. Sabi ng ate niya, bala ka kung papatulbo mo. Banas sa'yo naman yan na sinasatama ka eh. Na ikaw yung nag-agrabyado. Tapos yung kanyang mga kamag-anak. Alam ng babae po na ano na, yung ex niya po, alam niya po na asawa ko naman po si Crisanto. Pero nag-live-in po kayo ni Crisanto? Hindi po kasi ano po, kung hindi po kami nag-live-in kasi po ano, ako nagtatrabaho siya po na ano, dumidistino sa iba po. Ang masaklap po, kahit buntis ako, pinipilit niya po maging ano, mag-sex. Nung ano po, May 3. Last kita po namin, tapos May 5, nag-usap pa po kami, okay pa po kami. Tapos nagulat ako May 16. Nag-ano sa akin, may nag-chat po sa akin. Yan yung huling kita niyo po, ma'am. Opo. Tapos ano po nangyari nung May 16? Yung May 16, kinasal po sila lang. Tapos kinagulat po kinabukasan, may nagsabi po sa akin, nakasal po daw sila. Tapos kinongrats po ako. Sabi ko, anong congrats? Pag congrats sa akin, hindi naman po pala ako yung kinasal. Teka muna, nung May 3 na makita kayo, wala siyang sinasabi sa inyo na ako'y kakasal na? Wala po. Sabi niya lang po sa akin, pagpagod ka na sa trabaho, ako nang bahala sa'yo. Tapos sabi, nung May 3, nakipag-sex pa po siya sa inyo? Opo, tapos pinipilit niya po ako, pero hindi ako umayag. Sabi ko, masakit kasi ano, buntis po ako. Oh, napakulang yato. Sige, patanggal natin to sa paging reservice niya. Tingnan natin kung anong pwedeng magawa natin. Proseso pa rin, siyempre. Mahilig po yun sa sex eh. Lahat po naging babae niya, ako lagi inaaway. Lahat po iniintindi ko po siya. Ba't yun po nasabi mahilig siya sa s***? Kunyari po, may naging ano siya, jowa siya. Pag may naging jowa niya na ngayon, tapos kinabukasan, panibago naman, panibagong sex na naman po yun. Yung mga babae po nagchat sa akin, tapos pinapasa po yung mga sogo. Oh, so marami siyang babae. Opo. Tapos tuwing meron siya naging girlfriend, kinakasex niya. Opo. Ilan po yung mga babae niya? Madami po. Mga ilan po sa palagay niyo? Mga lima ganun. Lima? Nakakagulat po, pinagsabay po kaming tatlo. Wow! Okay. Dito ako na ano eh, Sherry, na bubulabog yung utak ko eh. Matrix, pumunta sa kanya, pilit na makipag-sex. Yung pala, alam niya na ikakasal na siya in 2 weeks. Opo. Kita mong kawalang yan itong lalakon to. Colonel Eloise Fabian Jr., Naval Reserve Public Affairs Officer, Philippine Navy. Colonel Fabian, sir, magandang hapon po, Colonel. Sir, opo. Isang malaking karangalan po na mapabilang ngayon sa programa niyo po. Thank you po, Colonel. Colonel, ito pong si Crisanto Ballesta, Fireman Second Class. Inireklamo po, nandito po yung kanyang girlfriend. Maiyak-iyak kasi po, 1-2-3 po siya matapos mabuntis nitong si Crisanto. Naghanap na naman ng panibagong babae, pinakasalan. Narinig nyo naman po ating kwento. Ang dami nitong babae, ang dami na pong sinaktan. Ano po kayo magandang gawin dito, Colonel? Si Fireman Second Class si Crisanto po ay isang miyembro po namin dito sa Northern Luzon. Okay. Reservist po siya. Okay. So ngayon po, ang pagkakalam ko po ngayon, nagtatrabaho siya sa Cavite ngayon as a driver ng Sampogo Company po. Company driver. Po, reservist po kasi namin yan. Oh, okay. So, is there a way na madisiplina po natin to, Colonel? Kasi nakakahiya po sa Philippine Navy. I know, yung Philippine Navy, meron pong sinusunod na mataas na moral standard. At ayoko naman po masisira lamang yan nang dahil lamang sa isang Crisanto Ballesta na ayon po sa kwento ng complainant, parang manyak po ata. Okay po. Unang-una po, Senator Rapi. Sir. We do not tolerate wrongdoings of our personnel. Ngayon opo. Po, kung para may pagbasihan po rin kami. Opo. Inaanyayaan po namin yung complainant na mag-file ng formal administrative complaint. Yes sir, tama po. Sige pag po. Ano po yan, pag sinabi pong formal, ma'am, kung naririnig nyo ako. Opo. Yung note,
duly notarized po yan, yung affidavit na yan, complaint. Opo. Pwede nyo pong i-file sa Naval Reserve Provo Marshal namin. Opo. Na nandun sa Intramuros na yon, sa headquarters, pinaka-headquarters ng Naval Reserve Command. Mm-hmm. Okay. Sila po yung mag-a-action yan, i-ano po nila ako ng, i-direct po nila ako to investigate. Okay. So, gusto ko lang malaman yung proseso po, Colonel. Kasi marami din nakikinig, marami po ang curious malaman kung paano po ang proseso pag meron pong inireklamo isang reservist. So, matapos po siya makapag-file formal complaint at sabi niyo duly notarized and then darating po sa inyo yung dokumento, ano po yung sunod na mangyari, sir? Bibigyan po namin siya ng kopya ng complaint, tapos sasagutin niya rin po yan. Okay. Papasagot po rin namin yan ng formal din. Okay. Na duly notarized din. Opo. Tapos po, bibigyan din uli namin ng kopya yung complainant. Opo. Nung counter affidavit niya. Opo. Sasagutin niya rin po yan na notarized din. Hanggat hindi po ma-satisfy yung investigador. Opo. Ganun po yung proseso. Pag na-satisfy po yan, magbibigay ng assessment based on dun sa mga affidavit na na-receive. Okay. Ngayon po, ang since na naka-active duty training siya ngayon, so under po siya ng batas namin sa military. Opo. So bibigyan po namin siya ng kaparusahan na naaayon doon sa mga parusa sa aming hanay. Ay, salamat. At pinaka-maximum na punishment lang po niyan sa amin. Opo. Tatanggalin namin siya sa listahan ng Naval Reservist. Ayan, yan po. Para naman madala siya. Kasi nagagamit niya po yung kanyang pagiging reservist para siya makapanloko. Siyempre, bibilib yung mga tao, Navy, siyempre, ibang dating, astig. Lalo pag nag-uniforme, marami siyang mabibingwit, madadagit na mga babae. Sige po, Colonel, kami po ay susunod doon sa sinabi niyong proseso. Samahan po namin si Ma'am Jamaica para maumpisa na po yung pagsampa ng kaso, administratibo, laban po dito kay Crisanto. Pwede ba, Colonel, for the meantime, ito po yung akin lamang pong request, kumare, na habang pinoprocess po yung reklamo against him, baka pwede wag muna siya pagdutihin. Actually po, sir, ngayong 2022, although may active duty training siya, kasi alam naman po natin kung ano po yung isang naval reservist, purely voluntary po yung pag-duty nila. Aha, okay. Ngayong 2022 po, hindi po siya nagpakita pa dito. Mm. Actually, yung application niya po ng AFP ID, saka pending pa po dito kasi nga hindi pa... Sa simula noong January 1, hindi po siya nagpapakita pa dito. Okay. So, sir, wag niyo po i-release yung military ID niya. Nako, lalong dadaming babae nito. Kung ngayon lima, baka maging 20 na. Pag meron siyang ID, papakita lang niya palagi sa mga girls na, ako'y member ng AFP. O baka mamaya, gamitin pa niya para makalibre sa mga bus, sa mga sinihan, kung saan-saan. Salamat po, Colonel. Magandang hapon po, Colonel, sir. Magandang hapon din po, sir, at abasaan nyo yung hindi po namin sire-release to hanggat hindi niya maayos yung complaint sa kanya. God bless po, Colonel. Thank you po. Thank you po. Ma'am, narinig mo naman. Sasamahan namin kayo all the way. Lahat ng gastusin sa pag-process nitong reklamo, pera namin, tutulungan kita pinansyal. Kasi okay. So wala ka ng trabaho ngayon. Ano po, gusto ko po huminto sa trabaho kaso po wala po akong sustento po. Kaso, limibado rin po sa bahay. Kaya okay naman po. Sige po. Kakausapin po kayo ng mga staff. Gagawa po kami ng assessment kung ano po narapat na tulong. Kung kinakailangan po, magbibigay kami ng financial assistance. Bibigay po namin yon. Ang mahalaga po rito, ma'am, is mabigyan natin ng leksyon itong si Crisanto. Apo. Gusto niyo po manawagan, nanonood po siya sa atin ngayon. Kaya ayaw niya sagutin eh. Baka pati misis niya, sila mag-asawa, nanonood ngayon. Hello, Crisanto. Babaerong pangit. Kala mo, napakababaero mo, lit-lit naman yan, yabang-yabang mo. Sabi niya po, nung gano'n po kami nag-uusap po kami, kahit magpatulpo daw ako, di daw siya natatakot. Kasi may mga pinsan naman po daw siyang NBI. Okay, sige po. Karapatan naman niya po magyabang. Wala naman po nagsasabi na bawal ang magyabang. Apo. Wala tayong batas na kakasuhan yung mga nagyayabang. Hayaan niyo lang po siya, karapatan niyo po yan. Sige po, di tingnan na natin kung ano mangyari. Basta wag lang kayo magpareglo, yun po sinasabi hindi namin po palagi. Pareglo. Sige po, makakuha ko kayo ng ustisya. Sige po, unta kay Odette. Apo. At si Odette na pambahala sa inyo, ma'am. Ha? Thank you po. Salamat po sa pagpunta, Apo, madam. Thank you. Thank you. Yan si Fireman Second Class Crisanto Ballesta. Ayan.
Oh, mukhang ang takasero. Sabi kanina ni Ma'am Jamaica, galit na galit siya. Sabi niya, babaero mo, lit-lit naman yan. Ah, okay. Oo, sabi ni... Ah, galit na galit po si Ma'am Jamaica. Ah, sinabi niya, babaero, maliit ka naman. Opo. Hindi yun. Galit na galit po si Ma'am Jamaica sa kanina. Eh, ingat po kayo mga girls, ha? Ayan, ingat kayo. Kasi kung totoo sinasabi ni Ma'am Jamaica, eh grabe to. Lima na raw yung kanyang girlfriend. Mm. At yung limang yon kinakas niya. Eh ngayon, kapag siya ay nagkaroon pa ng military ID, eh baka maging sampu na. Di lang oh. Sampu, idol. O, oh, diba? Kaya, mga girls, tandaan niya na, Crisanto Ballesta, huwag kayo makipagsyota dyan. Makipagsyota kayo at your own risk. Dahil matapos kayo makas niya at mabuntis kayo, takas.